Okay, Battad Part 2. Ayun, kasama natin si Cheyenne. Dito rin na Banawe para hirapan sa paghahanap ng daan. Ayan po si Sir Denver. This is the perfect time kasi malapit na rin ang summer this April. Gawin po natin ngayon is mag-FPV drone doon sa Waterfalls. Actually yung Battad talaga yung lugar sa Ipugaw na hindi ko po pa talaga napuntahan. Tagal-tagal ko dito sa Ipugaw. Mag-ingat pa rin sa daan kasi may mga basa-basa pa. Turo ko mamaya yung exact specific na daan papuntang Battad. Pag galing kayo ng Lagawe, Lamot, diretso lang po na pababayan. Yung left na highway na yan is galing Bontoc, Mountain Province. Dito pa tayo sa pababa. Kuha na lang ito ah. Dali ah. Sorry. Napasubo. Boy, shout out. Na? Ayaw din eh. Oops. Bayang ingat pa rin kasi dito talaga sa part ng Banawe is sagana ng tubig. Oh, medyo masikip ang daan dito. And so the weather is convincing and here to go. Meron siyang kalayo ng konti. Kailangan na bili kayo ng tubig, snacks sa sentro para nakamenos kayo kasi yung mga bilihin doon sa mismo poblasyon may kamahalan din. Wow, sana may mahal. Yan po. Pag nakita nyo yung signage na yan, sabi niya Battad left. So may madadaanan tayong konting store doon banda. Diretso lang. Ayan po, diretso lang po tayo. Diretso lang, turn right. Pag dito banda, kailangan ng engine brake tsaka alalay na preno. Engine brake, alalay sa preno sa harap. Grabe naman pala yung pababa dito tsaka bangkingan. Nervyos ako. Ay grabe, kasla dito puligan ni. Paano kaya pagpakyat mamaya? Kaya lang makikita nyo kami na magpa-park, then lakad-lakad. Parang malapit pa, parang dun lang. Grabe naman pala yung daan dito. Very steep siya na pababa. Oh, grabe naman. Iray. So, ding malapit-lapit na po tayo sa parking. Hoot. Mahirap to mamaya. Sila ay Barangay Battad. Marshall, hello guys. Good morning. It's a nice day, isn't it? So pababa. Station at 9. Station live on lahat. Time check is 9.